Apa iya? Wag gitu ka. Kaya to kayo. Ay. Do. Narinig tayo mo, mga kamasaro, mga... Ang kaya kakatibuti naman. Kaya matama mo gina ka dito. Kasi kagyat ka. Kaya daw yata kayo mo. Mga tingin ni Megan. Nih, Benny tingin na digina. Ano iyo? Nih. Agi ano, karano. Ayan ako din narinig ka kay karano ako gini ako. Akad. Ayan ako ko siya siya. Ini